porsyon. Dito na porsyon. Okra. Okra yung doon. Dapat iwalay-walay yung natanim mo. Huwag magalo-halo. Okra dito. Para pag mamunga, galing sa mga tanim ng mga gulay, dahil ka dito, kumukuha ka lang dito. Magandang lupa dito eh. Ganda kasi maraming mga bulok ng mga dahon. So, nabulok sa dito. Tagal na. Almost mga 15 years na. Ang mga dahon ng mga kahoy dito lang. Lalaglag dito. Tapos nabubulok. So, pag bubulok siya, sirbi na fertilizer yun. Ito, dalawa. Ganyan mo lang. Ganyan mo lang. Tapos, lalagyan ng malambot na lupa. Tabunan mo ng malambot na lupa. Paglaki niya, pag lumaki ng mga ganyan kataas, tampukan mo yung puno niya. Yung mga dito sa paligid na na lupa, kunin mo ng pala, tapos ilagay mo sa gilid. Yun. Taba. Balik ako dito. Simple lang magtanim ng okra. Kita ang bayar dahil yung apong okra. Kain ka ng kanin, ilagay mo lang sa taas. Yung madali lang maluto yung kanin mo, ilagay mo yung okra. Tapos, pag maluto siya, gumawa ka ng sasawan. Sarap. Walang problema, may kalamansi pa ako doon sa taas. Meron ng mga bunga. Matis. May ampalaya. May pupo, sili, may kabud, beans. Dami-dami ng mga sabi ko pag mag-harvest ako, first harvest ko, pamigay ko to sa mga tao. Kung sino, kung ilan yung maabutan ng aking hinarvest, yun lang. First come, first serve. Pag hindi naaabutan yung iba, sunod naman. Kita na naman tayo. Continuous to pagtanim eh. Hindi pwedeng by season. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy natin kasi marami pang mabukanting duta. Katulad dyan guys, so maganda dyan ang talong dyan. Yung bakanti ko dyan. Talong at yung sandiya. Susunod dyan ang plano ko. Sandiya dyan. Quad.
Sunod. Dapat araw-araw mayroon kang ginagawa sa farm. Dito ko sa farm